Happy New Year guys. What's up? So, habang wala pa masyadong traffic ngayon, susubukan ko yung bagong Skyway. So from Balintawak tayo papasok. Tapos tingnan natin yung travel time from Balintawak to siguro hanggang Makati lang siguro. Try natin tingnan kung ilan yung oras. So ngayon kasi alam ko parang libre pa eh. So tingnan natin muna kung ano yung itsura ng bagong Skyway. Okay, so ikot muna ako ng Balintawak dito ngayon para doon tayo magsimula sa pinakaunang part ng Skyway na to. Alright? So Happy New Year again guys. Wow guys, so ito ang problema ngayon. Traffic sa kabilang side. Yan. Siguro syempre gusto rin mag-avail nung iba na habang habang libre. Tsaka syempre yung access nun from north to south napakabilis na, di ba? So medyo traffic sa kabilang side. So sana sandali lang yung traffic na yan. Okay, pero tutuloy pa rin tayo, dito na tayo eh. So mag-U-turn lang ako dun sa may Mindanao exit. Tapos yan, balik na tayo dito sa may Balintawak. Kasi usually, di ba, pag regular day, may traffic eh, di ba? Normally from QC to Makati, mga 2 hours yan kung sobrang traffic. Tingnan lang natin dito ngayon using Skyway kung ilan yung magiging travel time niya. Alright, so dito tayo mag-U-turn ngayon sa may Mindanao na exit. U-turn tayo dito para balik naman tayo papunta ng Balintawak. Okay, baka makalimutan ko. Time check muna tayo. It's 4:56 ng hapon and it's January 1. So Happy New Year sa atin lahat guys. So yan punta na tayo sa Balintawak. So moment of truth guys, sana hindi traffic kasi kanina nakita nga natin, di ba? Medyo may build up na yung papasok ng Skyway. Sana sandali lang yung build up na yan. Gusto rin natin syempre ma-experience yung bagong Skyway. So malapit na tayo dun sa entry point. Hopefully hindi siya gaano mahaba yung pila. Ayun, meron nga pala pila talaga. There you go. Pero sana sandali lang to. Sana sandali lang tong pila na to. Kasi yun na yan yung signage law. Yun. Tignan natin kung anong oras. So it's still 4:58. Warasan natin from dito sa Balintawak hanggang sa Makati. Ayoko na pumunta ng further south kasi mahirapan ng pagbalik. So guys, ito yung notice nila. Toll free, no charge until further notice. And ito yung distance ng mga pwede nating pag-exitan. So sabi ko kanina sa may bandang Makati, may Bendia. So it's 18 kilometers. Hindi ko alam kung aabot pa tayo ng Bikutan o Sukat, Alabang, kaya kasi kailangan ko rin bumalik agad ng QC. Pero susubukan ko lang, susubukan lang natin kung baka kayanin hanggang sa may bandang dulo. Okay? Medyo traffic lang. Kawasaki pa. Ano yung Volcan na? Yun ba yung Kawasaki Volcan? Traffic lang yung pag-akyat. Pero hopefully hindi na gaanong traffic dun sa mismong pinaka-stretch neto. So nagsi-single lane muna dito guys. Syempre hindi pa naman fully operational kahit yung lane na to hindi pa nila pwedeng buksan. Medyo may konting build up kasi syempre dami rin gusto makadaan sa bagong Skyway. Kung wala lang ganitong traffic guys, pwede na nating orasan Kaya lang medyo slow moving pa. Hindi ko na kung ano yung meron doon sa unahan, kung ano yung bakit nagpapatraffic ng ganito. Currently it's 5:07. Dapat doon pa lang sa rampa naka na tayo nakabuelo na kumbaga. Pero ito, tingin ko paano na to. Tingin ko pa abante na to. Okay, banggaan pala kaya ganun. So ngayon, orasan na natin guys. 5:07, okay? 5:07 Skyway Stage 3. Punta tayo ngayon Buendia. Subukan natin na hanggang Buendia lang muna tayo. Okay? So ang ganda rin dito.
OL ka, overlooking ka ng mga ano, ng mga malalaking establishments. And right now siguro ito yung sa ilalim na ng balintawak na cloverleaf. Tingin ko sa ilalim nito. Una pala nating dadaanan dito is yung Quezon Avenue. So ilang 2 kilometers to Quezon Avenue. Mabilis lang yan. Kasusunod na yung Buendia. Wait. Alright, so less than a kilometer sa Quezon Ave exit na to. Quezon Ave exit 500 meters. Okay, exit ng QAV dito sa left side. Pupunta tayo ng Buendia. So from doon sa Balintawak to Quezon Ave 514 na. Pero about ilang pa. Speed natin guys, I'll try to maintain 60 lang. Mga yan medyo mabibilis na mga yan. Tayo 60 lang, 60-70 mga ganun. Medyo alalay lang, di pa natin kabisado yung kalsada Papares tayo doon sa unahan kasi nakita nyo naman kanina guys, di ba may nagbanggaan sa unahan. So alalay lang, huwag tayo masyado ma-excite sa bagong kalsada na to. So ngayon guys, SM Santa Mesa and 518. Yan. Siguro mga 10 minutes na lang siguro to kung kung tuloy-tuloy 10 to 15 minutes nandun na tayo sa may Buendia. Few minutes lang after ng SM Santa Mesa, ito na. Kalentong na. Itong part na to, bandang Kalentong na to. So, ilang minuto lang 5:21. Buendia, 3 kilometers na lang pala. Yan. So 3 kilometers na lang, nasa Buendia na tayo guys. Medyo may traffic lang na konti, pero kaya. Sakto, pa sunset. Dito ka sa highway na bago, diba? Suabe. Yo. Alright, so Hilpuyat exit pala ito guys. So 1 kilometer, nasa Hilpuyat na tayo. Bukan na natin sa lang exit. Sinipag-sipag na tayo guys nakakabitin sobrang bilis. So 5:26, nasa may bandang Buendia na tayo. So medyo sinisipag tayo ng konti. Tuloy pa natin doon sa sa next exit na ito. Tingnan muna natin yung exit ng papunta ng Buendia. Natin sa right. There we go. Papunta na ng Buendia sa right. Buendia, Makati EDSA, Tunay-EX, Bikutan na Labang, SLEX yun sa kabila. So cash and carry guys, nasa may Makati na tayo banda, di ba? Na natin tong Quirino. Quirino to I don't know, alam ko ito yung bandang Quirino Malamang di na ako pumasok ng SLEX na ito. Kung may exit dito before mag-SLEX, yun na yung yung exitan ko. Kasi wala akong auto sweep Kaya hindi na tayo mag-exit ng papuntang SLEX. Pero ang bilis ng biyahe guys, suabe talaga. Galing naka-Harley yung mga Indian. Kung Harley o Indian, pero chance na. Medyo mahaba pa ito guys, pero tingin ko dito na ako sa may Naiya mag-exit. Hindi na tayo pupunta ng papalabas ng SLEX guys. So Naiya exit, keep right. 5:30, sakto. 5:30 guys, sakto. Palabas tayo sa Naiya. Sarap na ito kung maghahatid ka ng pasahero from north, papunta ka ng Naiya. Bilis. Diba? Yan 1 kilometer toll gate na. Terminals 321. So ito na guys yung Skyway. Papunta na tayo ng south nun. So ngayon, exit ako ng Naiya. Tama lang tong exit natin kasi wala akong auto sweep para dito sa Mirage. Less than 30 minutes from north, or less than 30 minutes from Balintawak na start ng Skyway. So hindi ko lang alam kung saan tayo dito. Terminals 3 and 4, tsaka
Cavite, Macapagal Boulevard. Makapagal. Tsaka, Kanan naman, Andres Avenue, Domestic Road. so guys, since nandito na tayo, papalagay na rin tayo ng, ng hot sweep. Wala namang pilam Shopee, oh. Diba? So guys, update lang, kausap ko yung sa teller na hindi pala ako pwedeng installan ng sticker na ilalagay dun sa headlight kasi daw yung mga in-issue sa kanila ngayon is para lang dito sa windshield. Kaya lang, itong windshield natin, naka full tint tayo na medium black. So parang alanganin pa siya na na kumbaga makikita nung sensor. Pagka yung tint ko heavy black, hindi pwede. Hindi na mababasa yan. Ito sir, kasi ito medium alam ko pwede ba ito? Pwede pa ba yan? Pwede pa? Pwede na. Kaso lang sir, hindi na basta pa 100% na mababasa yan. So yun lang pala yun guys. Pag naglagay tayo sa windshield, di naman 100% mababasa. Especially siguro sa gabi, di ba? Kasi may ini-issue card din dito So kailangan natin parating ilagay dito sa kotse yan. Para if ever na hindi binasa, pwede nating ipakita yung card. So pwede na yan kesa magtabas tayo dito sa windshield ng yung tint natin, di ba? Malamang guys, mas matagal pa yung inintay natin dito kasi yung biniyahe natin from Balintawak to Naiya Terminal. 5:47 na. Medyo matagal lang guys. Ano boss? Next na. Pero kayo napasok ko, hindi kita pa. Sige. So every time lang hindi mababasa yun itong papakita ko lang card. Present lang yan sir, pero 3M na maintindihan sir, kaya walang problema. Minsan lang sir, natatsambahan lang dito. Paano pagkagabi? Ganun. Wala akong problema yan sir, basta 3M yan, kahit dark tint pa yan. Kaya lang sir, kailangan parati natin dala. Hindi na natin masabi, mamaya hindi na mabasa, madumi yung sensor. Tama. Kasi loading sir, nandun ko yung card. Yes. Turo ko lang po para hindi ko mahirapan. Ito pong account number sir sa dito. Okay, na yan. Sa card number naman sir, sa Petron Shell o kaya 7-Eleven ang loading natin. Okay. May maintaining balance tayo sir na 100 ha. Pag 100 below na yung card, automatic hindi na mababasa. Sige sir, pwede na kayo Mexico dito sir. Saan ako pwedeng Mexico pabalik ang Balintawak? North na kayo. Bali sir, ayun nakita mo yung total. Ayun yung total yung right. Okay. May sa ilalim ng tulay na yan sir, sa gitna may left turn. Pag nag left turn kayo sir, dyan ang labas nyo. Okay. Yun sir, yung toll gate namin na yun sa right side, doon kayo pumasok. Pa north na yan? Opo, diretso na yung north. Sige, ipabalintawak yan Opo, ba? diretso na stage 3 yan. Sige. Sige boss ha? Sige sir. Thank you. Buksan ka na lang to sir, para makalabas na kayo dito. Thank you, yes, thank you. Yan ang content, di ba? Alright, so guys, yun, tapos na tayo sa paload natin yan. Initial load lang naman natin dito is 500. Pero at least, di ba, wala na tayong worry na pag napasok tayo sa bandang South or SLEX, wala tayong sticker. So babalik na tayo ngayon ng Balintawak guys. So may left turn dito sa may Total na gas station. Sa U-turn pala, U-turn. Turn lang tayo dito sa may Total. Pasok na tayo ng ulit, ng Skyway. Sorry, time check 5:54. Eto na sir. Balik tayo ng Skyway to SLEX, Villamor, to Skyway Makati. Tignan natin kung babasahin. Ayan. Basahin mo. Okay na? Okay na miss? Nabasa na? Okay. Paano na? Papunta na ng north yan? Caloocan? Thank you. Okay. Alright. So guys, yan. Nabasa na pala, sabi noon ng teller. So ito na guys, papunta na tayo ng north again. 5:56 guys. Alright, 5:57, time check. Yan ang road trip, diba? Yan ang road trip na may content kahit pa paano, diba? Okay guys, so kasunab, next exit na. Napaka-convenient nung ginawa nila dito guys. Imagine mo galing tayo ng south, papunta tayo ng north within 30 minutes. Napakabilis na ng biyahe natin. So guys, ito pa Kasunab exit to, mga 300 meters yan ang lagay. And it's 6:14. So mga at least 15 minutes lang, 15 minutes from Naiya to Kasunab. I don't know kung meron pang ibang sangay nito na hindi siguro nabuksan pa. Ang next from Quezon Ave is
NLEX. Enjoy ko tong road trip na to mga pare. So guys, nasa may toll gate na tayo. Parehong NLEX nakalagay both sides. Walang nakunan eh. Toll free. Mabuhay. Hindi pinasa yung sticker guys. Tingnan natin. Kasi ano pa naman eh, toll free pa eh. Pero tingnan natin sa mga susunod na pagpasok ko ng SDEX or dito, pagpasok ko dito, kung babasahin yung ID, yung sticker. So samantalahin ko lang guys habang medyo maliwanag pa yung kalsada. Kasi sa gabi, on some part, medyo madilim. Siyempre, hindi naman lang agad bubuksan niya kasi nakaano pa naman tayo, di ba? Toll free pa rin naman kasi hindi pa basta-basta bubuksan yan. Pero itong ginawang Skyway na to, napaka convenient para sa atin lahat, mga motorista coming from north papunta ng south or vice versa. Ang laki ng masasave mo sa oras mo, sa gasolina, di ba? Kaya alam mo, Cloverleaf, nasa Cloverleaf na tayo. 6:22 22 minutes, make that mga 30 minutes na lang. Papasok na tayo ng NLEX na ito. Medyo may build up lang katulad kanina, pero kaya naman tiisin. EDSA nga natitiis natin, ito pa, di ba? Ayan guys, nakalabas na tayo ng Skyway. Kaya, thank you for using Skyway. And ang oras natin is 6:26. So, roughly 30 minutes from north to south, vice versa, south to north. So yun guys, ganun ang travel time natin. Sarap, di ba? Aside from that road trip, and nakita natin kung gaano kabilis yung travel natin, yan nakapagpalagay pa tayo ng auto sweep. Diba? Sarap, di ba guys? So, see you on my next vlog guys. And I hope you enjoy this very short road trip. Mabuhay! So, yeah. So thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. And I'll see you on my next vlog. Ingat!